What's up, Tarlagueños? It's me again, Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog, guys, naimbitahan tayo ng istorya dito sa Market View Subdivision, Barangay Maliwalo, Tarlac City, Tarlac. So, cafe siya and sanggipsalan. So, mamaya, guys, titikman natin yung mga sinaserve nila sa kanilang cafe. And of course, yung kanilang napakasarap na samji. So, sinaserve nila dito, meron silang pork and of course, yung kanilang beef. Open naman sila ng 3 PM until 12 midnight daily. Yung landmark natin dito, guys, no, yung Metro Town Mall. From there, nasa 3 to 5 minutes away, mapupuntahan mo na itong si Historia. And syempre, isama mo na yung buong barkada at pamilya. And dito kayo magkwentuhan habang ini-enjoy nyo yung mga foods and drinks nila. So ito, guys, dito sa area na to, ito yung area kung saan pwede kayong mag-coffee, and then meron din silang indoor dining, and banda doon, nandun yung kanilang sanggipsalan. So maluwang to, yung kaya nilang ma-accommodate is 180 to 200 packs. Kaya kung meron kayong mga special occasions, pwede nyo rin i-celebrate dito. Welcome to Historia Tarlac. We would like to invite you here at Historia, located at Market View Subdivision, Barangay Maliwalo, Tarlac City. What do you expect here at Historia Cafe? We have espresso, we have frap, we have milk tea, and we have group meals for your barkadas, for your families, and also we have rice bowls for you. You want to have an awesome samgyupsal experience? Dito na sa Historia. Kung naghahanap ka ng sulit, masarap na samgyupsal, if you have special occasions, meetings, gatherings, weddings, birthday, punta ka na dito sa Historia. Mag-inquire ka na dahil makakapag-accommodate kami ng 180 to 200 guests. Again, we would like to invite you here at Historia Tarlac. Please also like our Facebook page, Historia. Also, we have Instagram, Historia_TRLC. Ang aming mga side dishes ay wala kang itatapon. Lahat makakain, lahat mauubos. Hindi lang yon. Ang beef po namin at pork ay premium, quality. So, dito na sa Historia. Kaya dito na sa Historia, where every story begins. Ito na, Tarlagueños, lahat ng serve sa atin ng Historia dito sa may Barangay Maliwalo, Tarlac City. Siyempre, check natin kung kanilang menu. So, meron silang mga espresso, serve sa atin yung isa sa mga favorite natin, yung affogato. And siyempre, hindi mawawala dyan yung kanilang caramel macchiato. So, sinaserve nila ito ng hot and ice. So, pipili naman kayo kapag mag-order kayo sa kanilang mga espresso. So, non-coffee, yung ating matcha latte. So, tatlo yung sinaserve nila dito. Meron silang chocolate and yung kanilang tibana. Sa coffee food naman, ito yung serve sa atin, guys, yung kanilang coffee mocha. So, meron silang 6 flavors doon sa kanilang coffee flow. Siyempre, meron silang frap, 6 flavors. Then, yung sinerve nila sa atin, yung chocolate caramel, strawberry, and java chip. And sa milk tea, mostly nakikita ko flavors na meron sila dito. It's yung mga classic milk tea. Pero yung sinerve sa atin, itong kanilang red velvet. And syempre, kung meron tayong mga drinks, meron din tayong mga fruits na pwedeng i-partner dito sa mga drinks nila. So, good meals. So, alos sinerve dito sa ating table. Meron tayong nachos, french fries, burger, kanilang chicken neck, hash brown. And of course, sa rice bowls nila, guys, meron silang 6 rice bowls dito. Pero yung sinerve nila sa atin, itong kanilang burger steak plus egg on top. And lahat ng mga binanggit natin kanina is pwede nyo ma-orderin sa kanilang cafe. So yung cafe nila, guys, nandito rin sa site, sa tabi ng kanilang sanggipsalan. And syempre meron din siyang indoor dining. So kung makikita nyo, nasa likod natin yung kanilang buffet area doon sa kanilang mga sandwich set. So ang kagandaan niya, guys, no, kung magre-refill kayo is pupunta lang kayo sa buffet area. So andun na lahat ng mga meat nila, sa pork, sa meat, and of course yan nasa table natin. Meron tayong kimchi, sweetened corn, and of course sweetened banana. Meron silang rice, pipino, tapos yung kanilang polito marble. Siyempre, hindi mawawala dyan yung kanilang lettuce. At kagandahan, guys,
yung kanilang meat dito is very premium at napakaganda talaga. Kaya yung price niya hindi na kayo lugi dahil nga lahat mga nasa sa labas nila is makakain nyo and napakaganda ng pork and beef nila. So 280 pesos per packs and 380 pesos naman kung may kasamang beef. And syempre unlimited drinks siya, meron silang blue lemonade, cucumber lemonade and yung kanilang red tea. Ayun, tikman muna natin yung mga sinerve nila sa atin. Syempre, kanina ko tinitignan to guys, yung kanilang chicken neck. Tagal-tagal na rin nung last ako nakain ng chicken neck. Siyempre ako may mga kasama ng kids, pwede kayo mag-order ng mga finger foods tulad ng french fries. And yung kanilang napaka-cheesy and overload na nachos. Siyempre, titikman natin isa sa favorite pag-uwi tayo sa mga cafe. Caramel macchiato. Storya Cafe guys, first year anniversary lang nila noong October 16. Pero ito kanilang sandwich salad, nasa 3 months pa lang siya. Pero talagang dinadayo na ng mga Tarlagueños. Ayan, titikman muna natin yung kanilang samgi. Nagluto na pala tayo kanina and kagandahan dito, meron din silang available na cheese. Sabihin nyo lang kanilang stock. Ayun guys, no, halos natikman na natin lahat ng mga sinerve sa atin ni Historia dito sa may Tarlac City, Tarlac. Kaya kung gusto nyo mag-coffee at gusto nyo ring mag-samgi, so ito yung perfect place para sa inyo. Al fresco dining guys, very cozy, napaka-relaxing ng ambience. And syempre, pati itong CR nila dito guys, napaka-aesthetic and IG worthy, lalong-lalo na sa may indoor indoor dining area. So, pwede kayong pumasok doon. Pwede rin naman kayo mag-picture. And kung meron kayong mga special occasions, pwede nyo rin i-celebrate dito kay Historia. Ayun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyong kalimutang i-share ang video to para malaman din ng mga ibang Katarlagueños natin. Itong si Historia dito sa may Tarlac City, Tarlac. So, until our next vlog, peace out!